So what's up guys, good afternoon. Malamig na naman guys. Snowstorm na naman mamaya. Sa isang linggo, grabe, dalawa yung snowstorm. So, kaya ang pamangkin ko punta muna kami ng RC. Ay, bibiliin lang na mga pagkain ba, snack, soft drinks. What's up guys? So guys, Goodbye guys. lamig talaga dito sa Canada guys. Kala namin ano na, spring na, hindi pa pala. March na, ano pa rin, nag-snow. Ha? Saan ito palitan? Sigun sa? Ano yung bibil? Ha? Ano yan ang ating bibilhin? Ano ang? Ano yung kuan? Ano yung bibili natin? Oh. Ano? Coke? Oh, Coke. Coke lang, yun lang. Okay. May shoppers kami dito sa RC. Ha? Guys, may mga ano dito. Pediatric, dentist, mobile, and computer, subway. May mga maliliit na ano din dito na tindahan. Garlic guys, $1.29. So guys, Nescafe $17. Balik na kami sa bahay guys. Ito lang pinamili namin. Tsaka dyan, yan, for $21. Ano lang yan, dalawang chichirya, dalawang soft drinks, tapos apple. Ano? Sa tamo sa? Beer. Pear Asian na parang apple din. Yun lang. Mahal no? So nag-snowstorm na guys. Oh. Ito yung snow. Nasa bintana na. May kulog at kidlat pa guys. Kasangangin. Grabe yung snow ngayon guys oh. Feeling ko mas malakas pa to. Grabe yan. Grabe yung mga sasakyan guys ha. Punong-puno sa snow. Oh. Tambak na yung snow dito.
Ang ina. Yung mga bus. Yung mga sasakyan. Nagdahan-dahan lang sila kasi madulas yung kalsada. Snow guys. Oh, grabe yung snow kagabi pala oh. Kapal. Nagsishovel lahat mga tao dito. Shovel din. Shovel din tayo. Tignan yung kapal guys oh. Kapal. Kapal ng mukha mo! Tapos makapal pa dun. Bola lang yan. Sa may daanan na. Kasi yung truck naglilinis sa kalsada. Diyan yung natatambak yung mga mga snow. Ano, kaya pa? Kaya pa? Hey, kaya pa? Say hi. Hello. Kaya ba? Kaya pa maghukay? Kaya pa magpala? Naglilinis din sila sa kanilang guys. Kanilang pwesto. Ano? Kapoy na? Pagod ka na? Ha? Napagod ko. Hoy! Napagod. Napagod ka. Why are you pagod na? Grabe kikainit ang gawas. Hinit yung gawas? Oh my god. Ang daming tao guys oh. Lahat yan naglilinis. Juga na. Record na. What's up guys? Today sa Sumangin I will swim in the snow. So, guys, the snow here very thick, and I'm going to make a snow angel now. That's it guys. Thank you for watching, like and subscribe. Yan. Para maging malakas at maliksi.
Laban para sa Pilipinas. Guys, naka t-shirt na lang tayo guys kasi mainit na. Pinagpawisan ka ba? No. Ikaw? Are you sweating? Oh no, I'm not. Oh, because why? You So do, hot. because you don't do so much shovel, right? Yes. Because I do all of this on my own. Ako ko. Ako sa kandang. So yun guys, tapos na kami shovel. Ito. Wala na. Hopefully na yun, last snowstorm. Grabe yung kapal yung snow guys, pati sa likod ah. So yun guys, yun lang yung vlog natin ngayon. Shoveling. So don't forget to like, share, subscribe. So see you on my next vlog. Babush!